ako po ay merong guest na naman po. Ayan, kausapin natin ang bonggang-bongga. Dala ayos. Asan mo yung isang, yung ano natin? Ito yung dual cam. Ayan, Pak! Pak! Ayan! Hello! Hello. Wah! Ay, meron. Sino ka po? Anong pangalan mo po? Ako po si DJ Alas. Ng vlogger sa labas. Ha? DJ Alas, vlogger sa labas. Ay, kasi kami vlogger. Ha? Hindi, vlogger labas. Bagger. Oh, vlogger sa labas. Bakit Bakit? Vlogger? Anto gagawin niya sa amin? Anto gagawin niya vlogging Mantitrip-trip mo ta labas. Lusog ka dito ay. Nagtitrip-trip lang naman ako. Nagtitrip-trip kayo. Ay, kailan po niyo ititigil yan? Hindi, alam mo sa totoo lang, DJ Alas. Hoy, tingnan mo, meron tayong 21 viewers, Naku, dahil sa'yo yan. First time ko makakuha ng mga ganyan. Dati-dati, dalawa lang nanonood sa akin. Ayan. Baka may gusto kang kamustahin, may gusto kang i-promote. Siyempre, binabati ko yung mga barkada ko dyan sa Barangay San Jacinto, Kasibong. Ayan. Ayan, Kasibong pala yan. Yeah, may mga gwapo ba dyan? Marami. Talaga? Siyempre, pwede ko ba silang isa-isahin? Oh, sure. Siyempre, binabati ko dyan si Kevin. Kevin Duran. Akala kong sinong Kevin yan. Dan Tapos Rivers na binanggit siyang Kevin, Tapos si Jake. Ha? Jake Cuenca. Ay, taray. Mga artista yung mga nandun eh. John Lloyd Cruz. Tapos sino pa ba yung mga iba doon? Hindi ko alam sa'yo. Ikaw naman taga doon eh. Brian. Katukayo. Tapos nakalimutan ko na yung iba. Dito na tayo sa Kanawalan. Yung Kanawalan. Si Baby Boy. Hey kay Baby Boy. Jonathan Tico. Ayan. A.K.A. Tico. GR. Hi. Emerson. Kamusta kayo? Si Baby Boy ko Si Ben. Hi, Ben! At saka pati natin yung mga kapanggan natin na nanonood sa atin na 26. Ang dami nila! Maraming salamat po. Naku, Daddy Jordan. DJ Alas, ikaw ang inaabangan nila. May mga nakikinig din sa atin doon sa yung mga Euro. Yan. Eurobus. Yan. Bus ba yan? Yung mga Euro, mahilig nakikinig. Shout out po sa inyo. Lagi ko po kayo napapakinggan pag ako'y napaparaan. Galing ako Manawag. Ayan. Talaga? Diyan sa, ano dyan? Ewan ko sa'yo, hindi ko. Traffic ba yan? Sa traffic. Dyan junction. Dyan junction, dako. Loyal sila dyan. No? Correct, ayan. Tapos siyempre yung barkada ko. Si Josh Tattoo, ayan. Yung juwa mo dahi. Shout out sa'yo. My beautiful wife. Kung nasan ka man, syempre, dyan ka lang, mag-aral ka mabuti. Wow. Mahal naman kita. Napaka-sweet naman. Ako naman yung babatiin ko yung... Ito, watching from Paris. Hello. Wow, may nanonood sa atin all the way from Paris. Pabati naman po si Arky Carl Javier. Happy birthday na Dora. Hindi ko birthday. Ang tagaw mo, DJ Alas akin. Ito, si Aki Bautista Diaz. Shoutout naman po from Bayambang, si Nanay Magdalena na naglalaba. Costes Oliver. Ayan, hello. Pa-shoutout naman po Inadora. Mary Vic Aquino. Pabati naman po. Vilma Sweetie mo. Ayan. Sige. Ayan, okay. Hello ulit ng bonggang-bongga kay Arky Carl Javier. Okay? Keep safe po ng bonggang-bongga sa iyo, friendship and batchmate. Bueno, mga kabanggan. Ako ito muna, magchikan muna tayo. Gusto ko nandiyan ka lang na DJ Alas. Gusto ko magre-react ka, ha? Sige. Ganda mo yung reaction mo, ha? Okay. Talaga ko mabuti yan eh. Sige. Naku, eto ang unang baon natin. Kilala mo ba si Taylor Swift? Uy! Oo, sweet na sweet yan sa kanyang boyfriend. Bakit may boyfriend ba si Taylor Swift? Siguro, incoming. Hindi ka sure. Hindi. Pero ito ginawaran ng honorary doctorate si singer-songwriter Taylor Swift mula sa New York University. Sa talumpati ng 32 years old na singer, hinikayat nito ang mga mag-aaral na harapin lamang ang hamon sa buhay. Yan, tsaka nakasuot ito ng toga at tinanggap ang parangal sa Yankee Stadium. Pinuri nito ang mga graduates dahil sa pagharap sa hamon na dumalo sa kolehiyo, lalo ngayong
panahon ng pandemya. Ito ang unang college degree para kay Swift na mula pa noong high school ay nakatuon na ang buhay sa pagsasagawa ng concerts. O diba? Ano na siya? Graduate na siya. Eh, anong masasabi mo doon sa sinabi niyang hinikayat niya ang mga mag-aaral na harapin lamang ang hamon ng buhay? What can you say about that? Di syempre, hinagayat na kayo, di pakinggan nyo. Syempre, idol mo yun eh. Di ba mga nangyayari ngayon pag idol mo ang isang artista, ginagaya mo? Oo. Like ako, may idol ko po si Sander Ford, you know. Kaya yung pangalan ko, Rico Ford. Ito naman. Robin Padilla, hihinto na sa kanyang showbiz career. Naku, ito, titigil na sa kanyang showbiz career si incoming Senator Robin Padilla. Sinabi nito na sa kanya munang tatapusin ang nakabinbin na pelikula tungkol sa Marawi bago tuluyang huminto sa paggawa ng pelikula. Ang nasabing hakbang niya ay para matutukan ang kanyang trabaho bilang senador. Sa kanyang talumpati sa proclamation sa kanya ng Commission on Elections or COMELEC nitong May 18 ay hindi pa rin ito makapaniwala na sa unang pwesto pa ito sa pagkasenador. Ayan, siya yung top 1, di ba? Oo. Top 1 siya, di ba? Parang Energy FM lang, top 1. Ay, taray, gusto ko yan, number 1. At tunay na number 1. Walang hocus pocus. Kasi nandito. Nandito si Dan Rivers. Andito si Dan Rivers. Kaya ang gana talaga. Ang galing ni Sir Robin, no? Oo. Kaya kakalimutan niya yung pagiging showbiz niya. Hindi, titigil lang muna. Titigil. Oo, kasi nga, syempre, di ba, syempre nakatutok siya sa pag-aaralan niya rin kahit papaano yun. Di ba? Pero ba't gano'n nakahangka dito? Hindi ka gumagalaw, oh. Hindi ka gumagalaw dyan. Baka may pahabol pa tayong greetings dito, sandali. Ayan, sabi ni Angela May de la Raga Villanueva. Hello po, Inadora. Papatupad ng papak no wala kunoy kabat yun. Antonio Vidal Jr. Jaed Bunuan. Ay, wala po eh. Pero, hindi ako sure kung may kamag-anak ako sa saan ba yan? Sa Bunuan. Kasi marami talaga kaming kaapelido doon, maski rin sa San Fabian. Ikaw, kayo mga Villamil, no? Oo, meron din akong kapalidong lumaban, kaso Nalo. malayo na. Loko ka. Malayo na. Malayo na. Oo. Sabi naman ni Tox Reyes de Guzman Jr., hello pa Inadora, syempre bating ko na rin yung kasama mong gwapo. Asan po? Asan po banda? Asan po yun? Di, gwapo to. Mona Lisa Laborera Berania. Pa-shoutout naman po Inadora, listening from Bacol, Malabago, Kalasyaw, S. Berania family. Marivic Aquino. Hi kay Alicia Faye Aquino. Ayan. Kay Malu Peduca. Hello Inadora, pabati naman po ang Peduca Kawili family ng Barangay Talibao. Inadora, Rod Macanlalay o Amanwawak Mapandan. Jason Campos, pabati naman po si Jason Campos ng Kalasyaw, Pangasinan. Ikaw may gusto ko mabatiin dyan bago tayo muna? Ano ko lang yung page ko. Ay, sige, go. Tinuli na nga po ni Sir Papa Jackson yung sinabi niya sa akin na please don't subscribe. Ayan. Ipagpapatuloy ko na ngayon yan. Please don't subscribe to my YouTube channel, DJ Las Vlog. And sa page ko, DJ Las Vlog. Bahala na kayo dyan kung anong gagawin Itas mo nyo. kante. Ayan. Bahala na kayo kung anong gusto nyo. Ayan. Kung ilalike nyo o hindi. Basta yun na. Don't subscribe. Ilalike nila yan. I-follow nyo po siya, DJ Alas. DJ Alas. Thank you po. Harley Lamban, Royo Lada. Pa-shoutout naman po Inadora, nakikinig kami dito sa may barangay Macabito Family Royo Lada. Ayan. Thank you very much. Sa 25 na viewers natin kanina, inabot natin yung 31. Biglang naglaho, naging 25 agad. Albert, Inadora, pa-shoutout naman po si Yami Tico Dasay at saka si Lexi Lori. Sige, magbabalik tayo ha. Leonardo, pa-shoutout dito sa Kaohsiung, Taiwan at mga family Manawis. Uy, ang layo, narating natin ang Taiwan trend. Taiwan. Masarap. Ano masarap doon na pagkain sa Taiwan? Shanghai. Lumpia. Meron din doon. Meron din doon. Siya, magbabalik tayo. Tutok lang dito lang mo sa Energy FM. Masamsama. Ay, pa-cute. Ang simple lang sa isang pizza.